gutom ka, ayaw na paglangan. Sa Burps ko'y nasipit, lami ang tanan. Burger, footlong, fries crispy pa, snacks and shakes na atanan sa amoa. Kung barkada o solo lang ka, order lang na ami ibang masa. Burps may treat, sulit ka ayo, Di pagkas meal, pang grupo sigurado. Kung Burps ko'y rice meal, busog ka pirmi. Busog treats para happy ka daily. everyday treats for your everyday gana. Food tray packages, pang party, pang handa. Short orders kung dalira ka. Sa Burps ko'y nasipit, di jud ka magmahiba.